Magandang araw! Sa video na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo makagagawa ng reading materials and flashcards gamit ang Microsoft PowerPoint. So kung handa ka na, tara, sabay tayong matuto. 1, 2, 3, come on! So dito, binago ko na ang kanyang size sa design and then slide size. Ginawa ko na siyang katumbas ng 8.5 by 11 para naman maging sakto siya dun sa paper na gusto kong pagprintan sa kanya kung sakali man na ipiprint ko ito. So mahalaga na makapag-resize muna tayo bago tayo makapagawa ng ating layouts. So tanggalin ko na rin yung mga nakalagay dito. Ayan. So una natin gagawin is i-ready natin yung mismong layout. So maglagay muna tayo ng simple background. So kung meron kayong mga available na background sa downloaded, pwede nyo siyang ilagay dito. So ako naman, gagamitin ko lamang is shapes. So i-click ko ang insert, then shapes, and then click ko ang rectangle. Then i-cover ko na siya dito sa mismong slide. Okay, so i-left click ko siya, right click, and then format shape. So dito sa format shape, palitan natin yung kanyang fill. So gamitin natin yung gradient color. So palitan natin siya ng color yellow. Kasi yun muna ang gagamitin ko. But again, depende po sa inyong gusto. Sa mas akmang gamitin para sa inyong mga mag-aaral. So gagawin ko rin siyang radial. And then babaguhin ko ang kanyang direction. Gawin kong ganito. And then kakapalan ko naman yung kanyang outline para yun na rin ang magsisilbing border. So i-click ko lamang ang line. Then adjust ko lamang ang width. Tulad nito. So depende na rin po sa gusto ninyong gawin. Ang mahalaga po ay hindi siya sobrang kapal para hindi niya matakpan yung gagawin natin mga reading materials. So, ito, kung gusto niyo na medyo colorful ng kaunti, although mini-minimize natin yung color para naman hindi makaagaw attention sa mga bata, so pwede natin itong lagyan ng gradient line. Tapos, try natin na gawin siyang parang rainbow. So, click ko yung red, and then itong kabila, papalitan ko naman siya ng yellow, and then itong kabila, papalitan ko siya ng green, ayan, and then yung dulo, papalitan ko naman ng blue. Tulad nito. So, ayan, meron na tayong simple na colorful na border. So, pwede ko siyang lagyan ng counting effect pa. Gawin natin siya. Lagyan natin siya, for example, medyo nakaangat. I-click lamang natin ang this one. Ayan, sa effects. And then, i-click natin ang 3D format. And then, lagyan natin siya ng 3D format na ito. Ayan. So, lalabas na parang medyo nakaangat na yung border ng ating design. So, from here, pwede na tayong gumawa. So, mag-insert na tayo ng text. So, i-try natin yung para muna sa animals. For example, gagawa tayo ng reading materials na ang nakalagay is animals. So, dito, i-click natin ang insert and then text box. And then text box. So, i-click ko siya sa labas kasi pag sa loob, automatic, dun siya sa shape magta-type. So, kapag i-click natin yung text box, dapat sa labas tayo magta-type. Try natin, for example, is dog. Ayan. Try natin, for example, is dog. So, ipwesto ko na siya and then punta ako ng home and then i-click natin siya. Papalakihin natin ang kanyang font size. Tulad nito. So, try na natin ilagay. For example, i-click lamang natin ang font style. Maglagay tayo ng panibagong style. So, ang ginagamit ko na pagpapabasa sa mga reading materials ko is, for example, yung ayan. So, ang ginagamit kong font style is Comic Sans. This one, Comic Sans MS. Kasi para siya medyo bata tingnan, yung font style na ito. So, ibabagay natin yung font style syempre sa mga gagamit. I-control V ko siya, control B, para mag-bold. So, pwede ko na rin itong palitan, for example, ng font color. So, i-click ko lamang ang format. Then, text fill, gamitin ko, for example, itong red. Ayan. And then, gamit ako, for example, ng, so hindi ko muna siya lalagyan ng outline kasi may gagawin akong effect later on. So, ito, meron na tayong sample. So, magandang style na to. Simple na rin siya. So, medyo i-level up natin siya ngayon. So, i-left click natin siya and then right click. And then, click pa rin natin yung format shape. And then, i-click natin dun sa format shape yung text options. So, hindi tayo sa shape options ha. Sa text options po tayo. And then, i-click natin ang gradient fill. So, kinopy niya yung gradient na ginamit natin kanina. So, tanggalin ko lamang siya and napapalitan ko depende sa color na gusto ko. So, dito po kayo makakapaglaro ng color. Kung gusto niyo yung colorful yung gawa, dito po kayo makakapili ng colorful na designs and colorful na text and shapes. So, ang gagamitin ko is, talagyan ko lamang siya ng black. Ayan. And then, para gusto ko medyo nakaangat din yung letter style, so i-click ko siya ng, punta ako ng text options pa rin and then effects. So, sa effects, gusto ko is meron din siyang 3D format. So, pwede ko rin i-click itong, ayan.
So, ayan, medyo nakaangat na siya. So, i-adjust ko lamang itong lalim. Ayan. So, minsan lang hindi siya madaling makita. Try ko din yung contour. And pataasin pa natin yan, yung top level. Ayan. So, yung top, i-adjust pa natin yung top niya. Pakapalin natin. Ayan. So, ayan, kung mapapansin nyo, ang pagbabago is, umangat yung format ng text niya. Hindi na tulad kanina na plain lang ang gamit nating color. So, ito, medyo nag-level up na siya. And then, kung gusto nyo gumawa ng marami, for example, ang kadalian sa PowerPoint is, i-control D lamang natin yung slide. I-duplicate lang natin siya. Control D, and then, pwede na natin siya agad palitan. Just like this one. For example, gawa na ako ng para sa cat. Ayan. Kung gusto ko rin naman, for example, Control D uli. Ayan. And then, for example, is rat. Ayan. So, dito, kaya marami kayo agad magagawa. And then, pwede nyo po itong lagyan ng transitions and animation kung gusto nyo siyang gawing digital flashcards. So, ituturo ko po yun sa mga susunod ko pang tutorials. So, dito po is layouting muna tayo. And then, so kung gusto natin na pahaba, pwede natin itong i-format. So, dito ko na din po siya gagawin ha, pero pwede nyo siyang gawin sa ibang file. So, dito, Control D ko lamang ito. And then, ayan, paliitin natin siya. I-adjust natin yung kanyang font, pababain natin. Okay. Okay. And then, gamitin ko po muna again is yung dog. Ayan. And then, baguhin ko lamang ito. Then, later on, lalagyan ko siya ng mga designs and pictures. So, ito na siya. So, paliitin ko pa. Mahalaga po kasi na hindi tayo nag-overlap sa designs natin. Kaya mas maganda kung simple lang yung designs natin. Wala masyadong mga kurba. O wala masyadong curl designs. So, lagyan na natin siya ngayon ng picture. So, kukuha ako ng picture doon sa isa sa mga clip art na ginawa ko. Gagamitin ko itong dog. Ayan. So, kung gusto niyo po na yung inyong flashcards o kaya ay reading materials ay mayroong pictures. So, ito na po siya. And then, pwede ko pa siyang ilapit and adjust. Just like this one. And then, sa isang page na ito, pwedeng marami akong magawa. So, tanggalin ko yung pagiging overlap niya sa design. Ayan. So, Control A, Control D. Ayan. So, ilagay ko sa lower part. And then, palitan ko naman siya, for example, maglalagay ako ng pig. Ayan. Then, ilipat ko siya ulit ng pwesto para hindi mag-overlap. Burahin ko ito. And then, palitan ko naman siya ng pig. Ayan, so tulad nito. So, ito pong mga illustrations na ito ay gawa ko. Kung gusto niyo po itong matutunan kung paano ginagawa, so please subscribe and watch my videos, my tutorials kung paano po ginagawa ang mga simple illustrations and clip art na ito. And then, lahin ko ito ng kaunti. Hindi naman masyadong na-deform or na-warp yung clip art. Then, gawa pa tayo ng panibago. Control D. Then, for example, papalitan ko ito ng frog. Control A. Then, frog. And then, ayan, palitan ko yung picture. Burahin ko siya. Kunin ko ulit yung picture sa file. Then, click ko ito. I-drag ko yung picture doon sa PowerPoint. And then, naririto na siya. Tanggalin ko lang yung watermark ko. So, ito na po siya, frog. Then, try natin yung isa pa. For example, gamitin natin itong rabbit. Ayan. So, rabbit. Tanggalin ko po ito. And then, lagay natin dito sa kabila yung rabbit. So, ito. So, medyo napahaba lang siya. Ayan. Medyo napahaba lang yung medyo mahaba lang yung pangalan. So, pwede naman natin i-adjust yan. So, ito. Kung okay na siya sa ganito, edi, pwede na po ito. Ayan. So, ito na po. So, meron na tayo iba-ibang style. Ngayon, pwede po kayo makagawa ng maraming copies kasi pwede nyo pong i-control di lamang yung slides o kaya yung mismong text box. So, ito po yung paraan kung paano kayo makagagawa ng mabilis ng inyong mga reading materials. So, I hope po na nakatulong sa inyo itong video na ito. And sa mga darating na panahon po ay mas marami na sa mga guro ang mag-share ng kanilang mga gawa. So, maraming salamat po and enjoy layouting.